Ito muna. Oh my God. Ginagawa mo? Salted egg na siya, guys. No. No way. Just see those sleigh bells jingling, ring, ting-a-ting-a-ling. I'm on to lovely weather for a sleigh ride together with you. Hi guys! Good evening! So, tonight, last time, di ba nag-grocery ako. So, gusto ko matikman tong pagkain na to. Pagkain Vietnamese ba to or Thailander? So, ito siya guys. Binuksan ko na siya. So, papakita ko sa inyo. Or, titikman natin guys. We will try the biscuit. Biscuit na to. Basta ganito siya. So, ito try natin siya guys. Kung okay ba yung pagkain ng taga-ibang bansa. Wala kasi siyang www.banpia.vn Vietnamese. Oh, so this is a Vietnam food, guys. So, ito try natin to. Kung ano talaga yung curious talaga ako dito sa pagkain na to, guys. Bapia. Pia cake mong bin durian. Yes, durian siya, guys. Kaya, kinuha ko siya. Worth $149 siya. So, kailangan mo pa siyang initin. Kailangan mo pala siyang initin, guys. So, let's go. Ito try natin to. Let's go. Initin natin to. So, iinitin daw siya, guys, ng, hindi ko alam kung mga ilang minutes to. Or seconds. 2 minutes. Seconds lang siguro, uy. Ito siya, oh. Meron siyang nakalagay dito. Ayan. Wala pang instruction dito. Paano ko ito maiintindihan, no? Kasi wala namang English dito. Nakakaloka. I-try nga natin yung mainit. So, guys, ito na siya. Hindi siya masyadong mainit eh. Pero, malambot na siya, guys, oh. Durian. Sarap. Kaya siya, guys. Ang init. Ayaw mag-focus. Durian talaga siya, guys, sa loob. Pure durian. Pero, bakit may kulay yellow siya sa loob? Ayan, oh. Ayan, oh. May yellow siya. Parang kumakain na ako ng piyaya. Namiss ko kasi yung piyaya, guys. Kaya yarn.
bad. Very sweet. Very sweet. Pag mga ganito, pag sobrang sweet na siya, nakakaumay na siya, guys. Mabubusog ka na nito. Sarap. Ano yun? Shoo. Ginagawa mo. Ayan siya, guys, oh. Ano yan? Ano to? Ayaw kong tikman to. Ito muna. Oh my god. Salted egg na siya, guys. No, no way. Dito lang tayo sa gilid. Ang cheese, oh. Oh my gosh, ayoko talaga siyang. Ayoko to. Salted egg siya, guys. So, kung bibili nyo to, very sure, hindi nyo magugustuhan tong nasa gitna niya. Sabi na natin tong nasa gitna. Yung durian lang sa atin kasi nakakamis. Sobrang tamis. I don't really like na sobrang tamis, guys. Tingnan yung ginawa ko. Para direct siya tapon.